I am Jasmine and welcome back to my channel. In this video guys is all about my monthly favorites. So I decided to share with you some of these products that I've been loving for the month of January. Hindi naman ako palaging nag-share sa inyo ng monthly favorites guys kasi parang some of them are palagi ko siyang palagi siyang ginagamit. So parang nonsense lang pag i-share ko sa inyo yung monthly favorite ko. So this time, nag-decide ako na i-share sa inyo to. And before tayo guys mag-umpisa is please don't forget to subscribe to my channel if you're not yet subscribed. And click also the notification bell for more upcoming videos para ma-notify kayo agad. You can follow also my Instagram account. So I'm going to put it right here. Yeah, without further ado, let's get started! So guys, first thing that I'm going to share is this spray right here. Yeah, this one. It's Healing in Harmony Bed and Body Mist. Yan. Lavender and grape. So, bed and body mist siya. Ginagamit ko to before ako matulog. I-spray ko siya sa bed. Sa bed ko lang normally guys. Pwede siya sa body. But then, sa bed ko lang siya ni-spray sa unan, sa kumot, ganyan-ganyan. Sobrang bango niya. And nakaka-relax yung amoy niya. So, parang pag nahiga ka na is, yun, relax ka na. Relax ka na pag naamoy mo to. So, I've been loving this one. Normally, matagal na to sa akin, but then matagal ko na din tong love guys, but anyway hindi naman ako palaging nag-share sa inyo ng mga fave products ko. So now yeah, i-share ko sa inyo to. So paubos na siya, konti na nga lang siya. So I love this one. So next product guys is this one. Yan, it's for the hair. So it's from L'Oreal Dream Long Mask SOS. So, hair mask siya. Ito yung favorite ko. Yes, palagi ko tong ginagamit guys. But, mga twice a week lang. Yan. Twice a week lang. Kasi normally hindi naman siya talaga yung parang conditioner. Kundi mask siya. So, twice a week ko lang siyang ginagamit. And super love this one. Sobrang bango niya guys. Kalahati na lang siya. Sobrang bango niya. And then, parang binababad ko lang siya sa hair ko pag basa pa, parang ano lang din, parang conditioner lang din. Binababad ko siya sa hair ko and then after is parang super ganda na ng hair ko because parang yung hair ko ngayon lately is dry and there's a color and something. So this one is nakakatulong siya sa hair ko. So I've been loving this one. Next guys, this product right here, it's from Elizabeth Arden Green Tea Honey Drops Body Cream. So, yan. Body cream siya, parang lotion, ganon. So, nakakalati na ako. Well, hindi naman sobrang tagal. Matagal na to sa akin. I think last year pa, but then parang ngayon lang ako talagang sub-sub ko siyang ginamit. Pagkatapos ko maligo, ito yung ginagamit ko. Sobrang bango niya. Before, ginagamit ko naman to, but then parang hindi ko siya palaging ginagamit kasi parang tinitipid ko siya, yon. So last month, January, is sub kong ginamit to everyday. Kahit hindi ako naliligo guys, kahit yung parang feeling ko lang dry yung skin ko, ganyan. Nila ginagamit ko to. Super bango talaga nito. Super bango niya. And then sobrang moisturizing. Sobrang moisturizing siya sa skin. Next product guys is this one. It's Cica Plus Balm B5 from La Roche-Posay. Yan. Soothing repairing balm, skin irritation and cutaneous heating sensation. Ako guys, heating sensation. So, yun, it's Cica Plus. So this one guys, it's French version siya nung mga nire-rave ng mga beauty YouTuber, especially Riza Contawe, Tony Sia, yung mga ganyan, yung may mga sika. So, basically,
parang healing cream siya. I love this products, and also my hubs love this one also kasi meron siyang mga dry patches, lalo na ngayong winter. Meron siyang mga dry patches dito sa mukha niya, and then ito lang yung parang effective sa kanya na nawawala yung mga patches niya sa mukha. Well, mga dry patches niya. So, ito din is, basically guys, kung meron kayong mga acne scars, anything, mga allergy, mga kate-kate sa katawan, you can use this one. So, marami siyang paggagamitan. And then, second tube ko na to kasi naubos na yung isa. Talagang simot na simot yung isang tube guys, as in ginupit niya na yung tube para lang talaga masimot talaga lahat ng products kasi super love namin tong dalawa. And yeah, ginagawa niya tong moisturizer every morning and sa gabi also before siya matulog. So super love this one. And next guys is this one. It's clear skin purifying toner. So it's a toner. Yan. From Caudalie, Paris or Caudalie. Hindi ko alam paano siya banggitin ng tama guys. So I think it's a French brand din. Clear skin purifying toner, purifying essential oils complex, exfoliating salicylic acid and soothing grape water. So yeah. So this one guys is first time ko pa lang siya na try nung month of January. So far so good. Super ganda, parang nakaka-refresh siya, and then parang nakaka-glow siya ng mukha, and then yeah, parang feeling ko talaga siya yung nagbibigay ng more glow sa mukha ko every time ginagamit ko to. So I love this one. Yan. So next guys is this one. Yan, it's Olay Regenerist Whip. Yan. So this product is maraming nag-rave din nito. Matagal ko na itong nabili guys nung nagpunta kami ng hubs ko dun sa Spain. But then, that time is may mga products pa ako na kailangan kong ubusin. So, yung naubos ko na, and then nung January is nag-start na akong gumamit nito. So far, super okay naman siya guys. Mabango siya. Yan. Yan. But anyway, okay naman siya guys. Very moisturizing siya, but then hindi siya malagkit sa mukha. Ano lang siya, parang wala lang yung gano'n. Hindi ko siya, ang hirap pag-explain guys, in fairness. But yes, this one is super good. Hindi siya malagkit, hindi siya oily sa mukha. Yung tipong paghalimbawa na ganyan yung buhok mo sa mukha mo, is hindi siya didikit sa mukha mo. Yung ganong eksena, hindi yun ganito. So super love this one also. So next guys is this one right here. Yan. Ang weird lang niya, no? Super liit lang siya, guys. So, this one is a jade. Hindi ko siya pwede ko pa siya tawaging roller. Kasi kung napapansin nyo, guys, uso yung mga jade na roller na ginaganyan-ganyan para mag-circulate ng maayos yung ano mo dito sa mukha, and then makapag-slim down konti sa face. So, I don't have that one guys, but nag-i-enjoy pa ako dito. So, ito is parang same lang din naman guys doon. After ko maglagay ng cream or skincare ko sa mukha, ito yung ginagamit ko para ganyan. Ginaganyan ko, minamassage ko sa mukha ko. Yan. So, super love this one. Para kasi super chubby na ng face ko. So, parang kailangan ko massage ng mukha ko. Matagal na to sa akin, guys. Pero before is, bihira ko lang siya gamitin. But ngayon is parang pinoporsige ko na tagang, palagi kong gamitin to every morning normally. Or minsan sa gabi before ako matulog. After ko mag-skincare. Yan. Minamassage ko siya. Ganyan. Tapos sa eye bags. Ganyan. Yan. So, yeah. And the next guys is for my lips. This one. Super lit lang niya kasi pang travel size lang to. It's Advanced Therapy Lip Treatment. Yon. So, it's from Sugar na brand. Yan. Super lit lang niya guys.
hate ko talaga yung feelings guys na parang dry yung lips ko tapos namamalat siya dahil sa lamig. So parang need ko talaga ng ganito. Yan, parang nakasanayan ko na siya na before ako lumabas or before ako maglagay ng lipstick or something sa lips ko is ito muna. And before ako matulog, ito muna. Yan. Makeup naman tayo guys. Yun lang yung my skincare na fave ko. So, first one is this lip tint. It's from BLK Cosmetics. Normal lang siya guys. Yung shade niya is red. Yan. Ito lang yung lip tint na ginagamit ko. Well, malapit na nga siyang maubos eh. Oh. Most of the time guys, lip tint lang yung ginagamit ko. Pag lumalabas ako, may pupuntahan ako, nag-lip tint lang ako. But then, hindi pwedeng hindi maglagay ng lip balm. Ito. Kasi nagdadry talaga yung lips mo kahit pag lip tint lang nilalagay mo sa lips mo. Nagdadry siya. But then, I love this one. Wala lang. Basta nagustuhan ko lang siya. Ito yung palagi kong ginagamit na lip tint ngayon. So, January favorites, yun. Ito. Lip tint. Next, guys, is for my kilay. Yan. This one is from Benefit. Precisely My Brow Pencil. So, at last, guys, na-discover ko na din, guys, kung ano yung parang mas madali lang sa akin or mas, mas okay sa akin para sa kilay ko. Kung anong products yon. Super, lang siya, super liit lang siya, super thin. I don't know if you can see it. Ganyan lang siya. Super liit lang talaga siya, guys. At saka, very fragile siya na product sa kilay. I love this one. Yan. Pag umaalis ako araw-araw, ito lang yung talagang ginagamit ko na pangkilay. Kasi parang feeling ko, mas naayos ko yung pagkikilay ko pag ito yung ginagamit ko. So, super love this one. Everyday talaga nagkikilay ako kasi ngayon pero medyo busy ako. Palagi na akong umaalis sa bahay. Not like before is palagi lang ako nasa bahay. Yan. Kilay lang guys. And then lip tint. I'm good to go. Yun lang talaga. Basta kilay hindi mawawala. So, this one is my fave. Yun lang yung guys, yung makeup. Yung makeup favorites ko. This January. So, random lang to. Next, guys, is random lang. Gusto ko lang share sa inyo kasi suot-suot ko to palagi. This 2 bracelet. Yan. Suot-suot ko din to kasi palagi. Lalo nung January talaga. Tinatanggal ko lang to guys pag naliligo ako. Pero pag halimbawa umaalis ako, natutulog ako, suot-suot ko to. So parang nagiging favorite ko na din to, lalo na itong January. Matagal na to sa akin guys. This one is binili ko sa Pinas pa nung nagbakasyon kami. I think last 2 years, yes. Parang parang lucky charm, lucky bracelet, something like that. Oh. So ito. And then this one guys is parang colorful na crystals. This one naman guys, minana ko lang. It's from my mother but wala na yung mama ko. So some of her gamit is kinuha ko. Ako yung gumagamit. So this one is yan. It's from her. Kaya palagi ko din tong suot-suot kasi parang feeling ko parang na din, parang para palagi ko siyang kasama. Feeling ko palagi ko siyang kasama and parang gabay na din sa akin or whatever. Parang yun yung nararamdaman ko sa bracelet na to. So, yan. Parang ayoko siyang tanggalin. Gusto ko siyang laging suot-suot lang. Yan. So, last but not the least, guys, is this bag. It's from Coach. So, na-haul ko na to before. Madami kong bag na na-haul before, guys. But, ito yung so far na palagi kong nagamit. So, this bag, black bag, sling bag. Very versatile siya. Pag may pupuntahan ako na event or may magagala lang or malengke lang. Ito yung palagi kong ginagamit. Yan. Sinusuot. So, yan. I've been loving this bag also. So, yeah. I think yun lang guys. So, I hope you enjoy watching this video. Please don't forget to give me a thumbs up and subscribe sa channel ko
kung hindi pa kayo nakapag-subscribe. And also, click the notification bell para ma-notify kayo pag may panibago akong upload na videos. Thank you guys for watching and I'll see you again on my next video. Bye guys!